Thank you na time diri sa DYBS. You're listening sa Real Time with Leia. Salamat gid sa kay Ma'am Linsen Maranyon Fernandez sa Miag-aw. Hello sa mga friends aton dira sa Miag-aw, Iloilo. Shout out sa inyo dira si Ma'am Sharon Escobin, si Sir Alan Henterola. Maayong adlaw sa inyo. Si Sir John Ma'am Jocelyn Hainga ng Tersa ng Jonathan Seronyo. Maayong aga also sinang Mary Alarcon. Maayong aga sa enjoy your special day. Naileti dayap maayong aga gid. It's now 10:20 abyan kag how to manage ang aton nga mga bills abyan, no? Kag without sacrificing sa aton nga comfort. Mo na siya aton i-discuss sa sining nga aga. So gina-welcome naton sa aton program ang aton ever supportive kag financial expert abyan, no? And aton nga financial fitness host every Thursday. Gina-welcome gid naton sa aton program si Sir David Angway. Hello Sir David, welcome po ulit sa Real Time. Hello, Leia. Can you hear me? Can you, Yes, loud and clear. alright. Yes, then clear. Alright, maraming salamat especially sa ating programa sa FEBC and of course sa DYBS Bacolod for allowing me, of course, para makapag-share dahil talagang tinatamaan na tayo ng crisis, ika nga, no? So, sa usapang pagtitipid, hindi tayo magtitipid sa advice natin for today. Wow, I like your energy, Sir David, no? Knowing na busy busy rin po kayo and kamusta po kayo, Sir David, no? Amidst Naku, mga sobrang sobrang daming pangyayari especially kapag nasa Kamaynilaan ka and kaliwa't kanan ang ating mga financial advice, financial planning and speaking engagement kasi talagang ito yung mismong concern ng mga tao natin today. Ibig sabihin, nagwo-wonder sila, sir, kung ano bang direksyon tayo pupunta. Dahil hindi natin alam kung kailan ito matatapos, ika nga. Okay, sana, okay, praying na matapos na talaga itong ating oil crisis natin para tayo ay makapag-move on kaagad at ma-enjoy natin yung pagtitipid regularly. Ayan. Yes, Sir David. No, we are looking forward po sa mga tips ninyo sa ating mga viewers and listeners ngayon. And salamat rin, shout out rin natin Sir David, si Kael ng DZAS. Hello Kael. Salamat and Okay. God bless you. Sir David, para sa una nating katanungan, ano ba po yung mga common na mga monthly expenses natin na tayong mga Filipino ay Mm. nagse-struggle? Well, unang-una sa lahat, ang monthly expenses, tatlo. Okay. Number one, transportasyon. Yan ang pinakaunang biggest expenses natin. Okay. Kung ikaw ay naka-work from home, medyo exempted ka from the rule, di ba? Mm. Okay. Pangalawa, upa or di kaya mortgage, bayad sa bahay. Okay. And then lastly, ito na, communication or internet. Yan na ang pinaka malaking utilities natin regularly. Of course, 'di ba? Transportation especially for araw-araw na pangangailangan pagpunta sa trabaho, upa, yan. Usually sa mismong survey recently, at least 33% ng buong sahod mo ay napupunta sa upa or di kaya bayad sa bahay. So medyo malaking-malaki na 'yon, no, okay? Hindi pa natin pinag-uusapan, Leia, Mm. yung tinatawag natin na debt, ika nga. Wala pang kautangan 'yan. Ito pa lang yung regular na utilities mo, ika nga. Mm. Mga 33% talaga sir 'no? Medyo ano na Yeah. yun, malaki na din. Medyo malaki 'yan and imaginin mo kung ang utilities mo ay 55 to 65%. Talagang medyo, alam mo yon, pigang-piga ka na, Mm. okay. Mm. Ayan, kaya yun ang sinasabi natin sa ating mga tagapakinig right now. Kung ikaw ay merong skills na you can market
directly sa iyong location right now, sa mga komunidad mo, I think magandang, tema 'yan, yung skills can pay your bills, 'di ba, ika nga, Lea? Wow, I like that sir na, term ninyo, skills can pay your bills 'no, parang it's, one way of saying na may ano na tayo, may tip na tayo kay Sir David kung anong puwede nating gawin 'no. So aside from, yung 33% sir na rent, siyempre isip na rin tayo. So, ano ba ang puwede kong, gawin or paano ako kaya save nito, 'no? So, yes, pupunta na rin tayo sir sa saving na tinatawag. So, Mm. paano tayo save sir? Ah Siyempre 'no, magse-save tayo pero kailangan ba talagang mag-sacrifice 'no or, Oo. ah, when saving paano ba tayo na ano, na hindi masa-sacrifice yung, comfort natin? Okay, magandang, question 'yan kasi, unang-una sa lahat, yung mindset natin, okay, kailangan nating ayusin for the meantime. So, based dun sa iyong katanungan, Leia, gusto ko mag-save pero ayaw kong magkaroon ng discomfort. Ibig sabihin parang ayaw kong ma-inconvenience, ika nga. Ang tanong natin dito here is, kung ganun ang ating mindset, ano yung mas malaking sacrifice na kailangan nating gawin? So for example, punta ka ng convenience store. Sa convenience store, mas mahal kesa dun sa mga big store. Alam mo kung bakit? Dahil kaliwat kanan ng convenience store sa atin, eh. Mm, And dun sila kumikita, dun sa mismong convenience na yun. Pero ang problema, kapag natin yung pagpunta natin sa convenience store regularly, ang ending is, hindi na tayo nakakatipid. Mas less na lang ang nabibili natin. Kaya nga, balik tayo sa tanong mo, gusto kong magtipid, pero ayokong gaanong mag-sacrifice. Puwede rin naman, pero meron tayong tip for that. Kung mm. ayaw mong mag-sacrifice ng lifestyle mo, kailangan mo ng, okay, another income stream. Anong ibig sabihin ng another income stream? Ibig sabihin, 'di ba, meron kang work right now. Isa lang yung pinanggagalingan ng income mo. Ito ang pinakamare-recommend ko, gumawa ka pa ng dalawa, ng ikatlo. So, ibig sabihin, sir, kailangan ko mag-side jobs. Yes, exactly. Kasi kung ayaw mong i-give up yung lifestyle mo, then may kailangan kang gawin para proactively yung income mo mag-sustain dun sa iyong lifestyle. Dahil kung hindi, papaano mo yan mame-maintain kung mas lalong tatagal yung ganitong crisis? Papaano yan kung ang iyong nirerentahan tumaas, Mm, 'di ba? Pangalawa, papaano kung yung mga pagkain na mahilig mong kainin, tumaas din? mm. So ngayon, saan ka mag-a-adjust? Kung ayaw mong i i-remove yung mga gusto mo right now, Ah, yung kinahihiligan mo today, 'di ba? Then kailangan mong mag-add, 'di ba? Meron akong kasabihan diyan, eh. Sometimes the best addition is subtraction. Okay. Sometimes the best addition is subtraction. mm. Kaya nga, yung mismo ano ba ang kailangan mong i-add, ika nga, sa mismong buhay mo right now. Especially lumalaki yung mga presyo, ang inflation natin as of this month or last month is 4.1%. Napakalaki niyan. And biruin mo, Leia, hindi ko alam right now kung, with the Bacolod, pumalo na ng 170 sa'min. Okay, within the area, Greater Manila area, Hmm. ang diesel. Sa inyo ba, magkano ang mismong ano, diesel sa inyo, if napansin mo? Ah, mga 125 sir, merong 125 ngayon dito. Parang nag-rollback kahapon sa Nag-rollback, yes, oo. yes. Nag-rollback ng 20 plus pesos. Pero last 2 weeks ago, I can guarantee you,
sobrang box Yes, office oo. hit Affected rin ang people. ating Mm. oo, yeah. So sabi ko, wow, never pa ako nakakita ng sobrang habang pila, Oo sobrang nga. traffic dahil sa gas pump and, biruin mo Mm. 59% ang mismong itinaas, okey, ng mismong gas prices natin. Ibig sabihin, naapektuhan din yung mga next na produkto, bigas, Oo. mga staple food, mga 'di ba kunwari kung ikaw ay mahilig sa mga delivery, Mm. eh, 'di yun naman, okey pa rin naman 'yan. Mhm. Pero kailangan mo ng sagutin yung mga transportation fees. Ang mahal na. Minsan, biruin mo ito, minsan umorder ka ng ₱150 na food, yung fee ₱125 na rin. Mm. So, it's something na kailangan mong pag-isipan. Saan ka magbabawas para makadagdag? Or di kaya, anong idadagdag mong income para mabawasan ang mental stress mo sa finances mo? Mm. Ang galing niyan ng mga suggestions, Sir David, 'no? Kanina may mga at least 'no, 3 side hustles tayo or something na, isa-subtract natin sa mga masasabi nating wants 'no, sa mga gusto Yes. natin. For the meantime, I Mm, believe Sir David, yeah. temporary lang naman ito kasi sabi niyo 2 weeks, nagsa-suffer tayo. But now may rollback na, at least kahit maliit makakatulong rin. Yes, that's correct. Kaya nga, hangga't maaari, ito ang aking sinasabi sa aking mga kliyente, control mo yung control the controllable. Okay, ano ba 'yan, ano ba 'yan? So number one, yung emosyon mo, Oo. okay. Huwag kang magpa-panic, "Hala, gawin ko na 'to, bili nga ako ng ganito." Eh, imaginin mo, bigyan kita ng idea, Lea. Sa aming mga financial planner, ito ang napansin kong trend. Number one, nung tumataas na ang oil crisis, bumili na sila ng electronic vehicle. Wow, okay, that's really good. Mm. Pero ang concern, papaano after 4 weeks matapos ang giyera? Oo. Or after 4 or 8 weeks natapos na ang giyera, eh, ni-loan mo lahat 'yun. Oo nga, eh. So ngayon, dahil nag-panic ka, bumili ka ng ganito, in-acquire mong asset, ang problema magiging liability rin pala yan sa'yo. Mm, mm. Okey yun kung ikaw ay may malaking reserba ng savings, pero kung ikaw ay napabili ng ganito at napakahaba rin naman ng ROI niyan, return on investment, Mm. eh, talagang nadagdagan ka lang rin ng loan. So ngayon mai-stretch ka ulit, alam mo yun, na pigang-piga ka na naman. Mm. That's why nire-recommend ko, i-control mo yung emosyon mo. Saglit lang, anong nangyayari? Then once na na-assess mo 'to, then dun ka na mag-compute. Mm. At tayong mga Pilipino hindi gaanong nagko-compute, Mm. dito lang lahat. So ako, personally, nilalagay ko either sa Excel file or di kaya tina-type ko or di kaya nilalagay ko sa notes ko. Oo. Okey, notebook, Mm. papel at ballpen, okey? Eh, ang aking mother, okey, big shoutout to my mom, eh, gumagawa pa rin until may notebook yan, ganyang kakapal. Walang Oo. hinding, may mga lumalabas, kapag may lumalabas kailangan ilista, gano'n dapat ang inyong matutunan. So, i-control mo yung kailangan mong i-control, pero ito na, ika-third, magbawas ka. Magbawas ka, dito ka magbabawas, Lea. Hmm. Magbawas ka ng tambay sa social media mo, okey? Alam mo kung bakit? Dahil yung mga news na sobrang pangit, baka nakaka-add ng stress sa'yo, Oo. okey, 'di ba? Mhm. So, baka mamaya, "Uy, bumili yung kapitbahay ko ng ganito, ay Oo kailangan nga. ko na rin bumili." So ngayon napapasabay ka sa gastos Mm. instead na yung reserba mo, Lea, is medyo, alam mo yon, ang tawag nito, intact. Na-let go mo kaagad kasi napanood mo na kailangan ganito na, ganyan na. Mm. Again, dasal, tiwala, at discernment ang kailangan natin.
in the middle of all this crisis, Hmm. 'di ba? So, or else magkakaroon tayo ng kumbaga sa concert stampede, Oo. eh, delikado rin 'yan. Mm. Malaking stress talaga sir 'no 'pag, ano, yung, immediate na bili or, anong term natin diyan 'no, na hindi natin kailangan. Impulse buying. Impulse buying, oo. Mm. Sir, meron pa po ba tayong mga hidden expenses na na at times 'no, Mm. na-overlook natin? Well, madalas ito, nasa digital age na tayo at dahil nandoon na tayo sa level na 'yan, hindi na mawawala yung mga subscription. Forever na 'yan. So ngayon, ito na, 'di ba, meron ka ng habit ng paglilista. Oo. I-double check mo kung kailangan ko ba talaga ito? Or di kaya i-assess mo, nagamit ko ba 'to within this month or hindi? Mm. Kasi kung hindi mo nagagamit, kung ang subscription na 'yan hindi mo nagagamit, gym membership, once a month ka lang nagpupunta, eh, di sayang 'yan, itigil mo na. Then Oo. bumili ka na lang ng parang gym equipment mo, home gym equipment, Mm. para ang ending is ikaw ay magkaroon ng sustainable Oo. process. 'Yan, yung mga entertainment, okay, pahilig tayo diyan sa entertainment. Ang Pinoy, Mm. okey, ang mga Pinoy, love na love ang entertainment. Kung nakalimang subscription ka ng mga lahat ng movies na 'yan, Mm. iisa lang naman ang napupuntahan mo, Mm. tanggalin mo na yung 4. Mm. Okay. And then, last one, ito na yung hidden expenses. Meron tayong mga kaibigan, mga mga kapwa natin, okay, mga Pinoy, mahilig bumili tapos nag-enjoy lang and then ayaw na nila yung mga gamit na yan. So ngayon, Mm. ano ang mare-recommend ko? Mag-start ka ng magbenta ng mga gamit mo, okay, na pupuwede mong i-declutter. Mm. Para added income ulit 'yan. Mm. Meron tayong mga kakilala. For example, ito ay isang magandang sapatos. Once niya lang nabili, pero sobrang ganda pa rin. Dahil once niya na nabili at ayaw niya na, ang nangyari is nag-accumulate na siya ng 20 na sapatos. Mm. Okay. So ngayon pupuwede niya ng i-declutter 'yan. Meron kang mga items sa bahay mo right now na naka-stock lang at pupuwede mong ibenta para kumita ng pera at mag-added na maging add 'yan sa reserba mo. Mm. Tama. Mm. Wow, ang galing niyan, Sir David 'no? Hmm, Somehow mag-garage tayo, mag-declutter at the same time kumikita tayo, 'no? yes. Maganda rin yun. Garage Oo. sale, Oo. tama, tama. Garage sale is important, o 'di ba? So, magandang idea 'yun. Mm. And importante rin yung mga notes natin sir 'no, na nata-track natin yung mga expenses natin. Mm. I agree. Well, ang mga Pinoy bihira mag-track ng expenses. Kaya marami sa atin nawawalan ng pera. Alam mo 'yon, after 1 month, today is sahod. Okay, happy sahod day, 'di ba? Now, ito na. Oo. After niyan, after ng day na 'to, majority hindi na nila alam, saan nga ba napunta yung sahod ko, 'di ba? So, kung ako ay isa mong financial advisor, tatanungin kita, "Oh, last April, saan napunta ang iyong kaperahan?" Magkakamot, 'di ba? Pero kapag ikaw ay merong detailed information, then dun ka makakapag-adjust. Remember, hindi mo mababago ang hindi mo nakikita. Mm. Let me repeat sa mga ating mga, tagapakinig at mga nanonood. Hindi mo mababago ang hindi mo nakikita. Mm. Dahil hindi ka nagta-track ng expenses mo, wala ka ring oportunidad para i-manage at baguhin yung mga bad habits mo. Ika Mm. nga, 'di ba? Yun. Yes, tama sir. Speaking, sa mga gastusin natin sir or pagtitipid, itong pinakaimportante ngayon sir 'no, ano kaya yung mga habits or, mga appliances natin na usually, nagko-cause ng, high electricity bills natin sir?
Okay, meron akong nakausap regarding that. Kasi ang electricity bill ko right now is pumapatak ng mga around 2.5 or 2.7. Sobrang normal na yun sa akin. And whether malamig ang panahon or medyo mababa ang panahon, hindi bumababa ng less than 2K yung akin. And then sabi niya, "Dave, tanong ko lang, ah, nagtatanggal ka ba ng mga saksakan?" Sabi ko, Mm. "Well, hindi." Try mo. Kasi sa akin, never pang lumagpas yung aking bill ng kuryente ng 1.5. Mm, mm. Tapos tiningnan ko yung graph niya dun sa may mismong resibo. Mm. Talagang hindi nga talaga tumataas. Alam mong sikreto ko din, same lang tayo ng appliances. Mm. May fridge ako, meron akong aircon, lahat as in wala. Walang difference sa appliances natin. Pero ang difference natin is yung habit. Mm, mm. Ano bang ginagawa mo? Ito, share ko lang rin sa lahat ng mga tagapakinig. I-double check niyo 'to. Magtanggal kayo ng mga saksak na mga appliances na hindi alam mo 'yun, hindi naman gumagana pero nakasaksak lang, Mm, mm. okey? I-try niyo 'yun for about 1 month. Mm. Kung meron kang switch ng aircon mo, ibaba mo yung switch ng mismong aircon Mm, mm. and then tingnan mo for the next 1 month. I can guarantee you, meron kang makikitang dip directly dun sa mismong iyong electric, bill, ika nga. So, again, Leah, it's not about the mismong appliances. It's about how you use the appliances, ika nga, Oo. at this point in time. So, maraming nagpanik. Sabi nila, "Bili ako ng induction cooker." Mm. Okay? Dahil nagpanik ka, mas lalong tumaas ang iyong bill ng kuryente, 'di ba? So, ngayon i-double check mo, ano ba yung mga mismong appliances ko right now na nagko-cause ng problem? Well, aside from air conditioning, I recommend na dapat at least punuin mo yung iyong refrigerator. Dahil meron tinatawag na thermal mass effect. Kapag mas mahirap palamigin ang refrigerator na walang laman. Kaya dagdagan mo, okay, bumili ka ng something at mag-impok para ang ending is ma-lessen 'yan sa kuryente, okay? Wow. So, ayan. So, 'yan ang mga pro tips natin so far regarding sa mga, electricity. Mm. Sir, how about sir, speaking speaking po ng mga appliances, paano ba ito sir 'no, na yung mga practical tips natin naman for using appliances more efficiently sa ating mga tahanan 'no? Okay. Kung hindi man tayo bumili, but somehow hindi sila masisira or na-mention niyo na kanina yung aircon at saka yung refrigerator. Ano pa pa Mhm. pa po ba yung mga tips ninyo for using appliances natin? Okay, dahil we're talking about utility bills na, ang pinakamare-recommend ko, gumamit ka ng washing machine sa gabi. Alam mo kung bakit? Ang tip natin diyan, gabi. Bakit? Kasi limitado yung mismong or mababa yung demand ng kuryente. So, mas magiging efficient yung paggamit mo. Pangalawa, kung ikaw ay may aircon, of course, halos lahat na ng bahay dito, okay? At least i-monitor mo at least 25 degrees Celsius. Mm. Anything na you go with the 18 or 19, talagang super bulusok ang kuryente mo. Alright? Mm. Now, sa mga may nagpapa-aircon diyan or di kaya may aircon na, baka 10 years ago mo pa pinalinis yung aircon mo. So, I recommend na yung filter niyan mahalagang i-maintain mo din. Or else, baka mamaya ang reason kung bakit mataas ang aircon mo is because talagang barado na yung mga filter. Ika Mm. nga.
Okay? And according sa mismong latest survey, nakakabawas ng 6% consumption ang pagme-maintain ng iyong kagamitan. Alright. Mm. Pangatlo, LED bulbs sa lahat ng rooms niyo. Anong ibig sabihin? Oo. LED, sir mahal yun, Again, medyo mahal lang upfront yung mismong cost. Oo. Pero Mm. bawing-bawi ka, especially sa light itself nung bulb na yon. Mm. Kasi 75% ang mas matitipid mo kumpara sa incandescent lamp. Hmm. Yan. So, again, and then pang-apat, suriin mo yung bill mo, especially dun sa generation charge at distribution charge. At alamin mo kung ano yung off-peak hours sa inyong lugar. Alam mo kung bakit? Dahil dapat at least kahit papaano dun ka mag-adjust. Yan ang mga hindi sinasabi so far, 'di ba? Yes. Panlima, Oo. okay? Mag line dry ng damit kung maaari. Biruin mo, bigyan kita idea. Mm. Alam nyo ang aircon, 'di ba? Yung aircon ng Oo. ng kakilala ko, inilagay niya sa ibaba, hindi sa taas. 'Di ba usually sa mga kwarto, 'di ba, itinataas 'yan and all. Hmm. Ang ginawa niya, 'di ba, tapos na siya maglaba. Mm. After niya maglaba, isinampay niya dun sa mismong, ah, harap ng aircon. Ibig sabihin yung nagbo-blower itself. So Mm. kumbaga naging dryer Oo. yung mismong Mhm. what do you call this one? Yung big na box na yun ng aircon, pero medyo maano naman, ang tawag dito, may gap naman. Mm. Ngayon, after niya mag-dryer, after 2 hours na nakabukas yung aircon niya, tapos ang laban ng labahan niya. Okay? 'Di ba? Hindi na niya kailangan magpa-laundry at all dahil nagkaroon na siya ng effective way or system para sa paglalaba, drying at pagsampay niya. After 2 hours, tapos na, ligpit, and go on with Mm. his life na. Wow. Yan ang isa sa mga practical na way para, alam mo yun, magamit mo efficiently. Two in one, ika nga. Nalamigan ka na sa loob ng kwarto Oo. mo, nainitan naman yung mga damit mo after mo Tama, maglaba, oo, Wow, ang galing 'di ba? niyan, Sir David. Energy Oo. efficient. Mga mga practical talaga at saka beneficial Yes. na mga tips. Sir, worth ba yung may na-mention kayo na LED something at iba pang mga appliances. So, worth ba yun, Mhm. sir, to invest in the long Okay, run? good question. Yes. Okay? Yes, because number one, Lea, kung ikaw ay mag-e-LED, I recommend na you go directly with a branded name, okay? You go directly with the top 3 dahil at least kahit papaano pasado 'yan sa mga tests, ika nga, quality check. Alright? Mm. Dahil ang ending is nakakasigurado ka. Ang risk mo sa mga hindi branded is because baka mamaya kung saan lang 'yan. Alright? That's why in the long run, ang mismong, meron silang tinatawag dito, yung life itself ng the whole LED is longer dahil dun sa mga, compare sa incandescent lamp, dahil unang-una sa lahat, mas efficient yung energy na binibigay ng LED. So, in the long run, kung tingin mo ay ROI, mas better na. Kasi tingnan mo 'to, Lea, Mm. kung bibili ka ng isang LED which is worth ₱200, mag-compute tayo. At magagamit mo 'yan ng at least, let's say for example, 3 years. For example lang, okay? ₱200, okay, divided by 300, let's say for example, in 1 year, gumagastos ka na ng 54 cents, 'di ba? Per day. Pero kung 365 times 3, that's 3 years. Okay, that's 1,095 days. 200 divided by 1,095 days, gumagamit ka niyan 18 cents per day. So ang tanong ko, aside from nailawan ka na, nakatipid ka pa rin ba? Yes, of course. Okay? Mm.
Ang galing niyan sir 'no. Yun yung talagang kailangan natin na marinig ngayon at, siguro puwede niyo ring ma-share sa inyong program Mm, sa financial fitness mm. yung pag-analyze sir kung paano natin maintindihan yung electric bill natin, yung na-mention ninyo na distribution at generating, charges, Generating charge, yes. generation Ay, charge. Puwede rin okay. i-share doon 'no. So, Yes, yes. salamat dito. That's correct, that's correct. I believe na we will also include that sa financial fitness today and, idi-discuss natin kung papaano magbasa kasi usually 'no, panay lang ang bayad mo. Oo nga, eh. Pero hindi mo dino-double check kung papaano mo effectively magagamit ang iyong kuryente. Kasi consume ka lang ng consume, hindi mo dino-double check. So, mas better na idi-discuss natin 'yan sa financial fitness today. Especially sa next episode, of course. Mm. Sir, ano ba yung mga, sa mga baguhan natin na mga tagapakinig 'no, ano ba yung mga tips ninyo for simple budgeting, na puwede nating i-follow, sir? Okay, na-answer mo na yung question mo, Leah. Mhm. Alam mo kung bakit? The right word is simple, Mm. okay? Ang ating mga baguhan especially sa kanilang kaperahan, sobrang complicated ng kanilang ginagawa. Mm. Kapag complicated, ang problema dito ay hindi sustainable. So kumbaga, bigyan kita idea. Kung ikaw ay, syempre, summer na, no? And gusto ng mga tao, summer body. Exactly, dapat may abs, dapat may ganito and all. Ang problema, ang dami nilang kailangang gawin para magkaroon ng ganong summer body. Hmm. Same thing sa finances natin. Kung 10 yung proseso mo, yari ka na. Kung gagawin mong simple, 3 lang. Okay, so sa mga baguhan, Mhm. ito mare-recommend ko. Number 1, alamin mo kung nasaan ka right now. Mm. Okay, ikaw ba ay baon sa utang? Ikaw ba ay maraming reserba? Or ikaw ay currently, nag-i-struggle at saan ka nag-i-struggle? Once nakita mo yon, then dun ka na makakapag-isip. Mm. Okay. So kunwari, let's say for example, I'll start with letter, ang tawag nito, location A. Gusto kong pumunta dito. Okay. So let's say for example, nasa Bacolod ako right now, Bacolod City, center ng Bacolod. Gusto kong pumunta ng Dumaguete. Mhm. For example, gaano katagal yung proseso na yon? Same thing sa finances natin. Hindi ka pupuwedeng magkaroon ng 100,000 na savings right now kung unang-una sa lahat, ikaw ay hindi man lang nakakapag-save ng 2,000 per day, Oo, oo. 'di ba? Mm. So ngayon, gawin natin, pasimplehin mo, ano ang mga income ko today? Alright, ano ang mga income ko? So let's say for example, nasaan ka right now? Pangalawa, ano ang income mo for today? And pangatlo, magkano ang pupuwede kong ma-save every month? Yan, tatlong yan. Once na na-answer mo yung tatlong yan, di pupuwede ka ng magkaroon ng, okay, uh, way para ma-achieve mo yung goal mo. Pero pang-apat, ano ang end goal mo? Ano ang pinakalayunin mo? Well, makapag-save ako ng 100,000 pagdating ng December. So ngayon, dahil na-answer mo na yung tatlong tanong na yun, then ang layunin mo is 100,000. Yan ang goal. By December, dapat sustainable. Dapat every month. Dapat every day. Dapat every week. Or di ka by weekly, kailangan naglalagay ako ng pera. Kasi ang goal ko lang is 100,000. Hindi kami pwede, Leia, na gusto ko 100,000 ng end of December. Tapos gusto ko rin makapag Hong Kong Disneyland. Okay? Pagdating ng December, yari tayo diyan. Baka mamaya ikaw ay, okay, mapunta sa ibang lokasyon instead na ma-hit mo yung goal mo. So, kailangan ng focus, persistency, and be aggressive in terms of reaching out to your goal. And bonus part, Yes. Leia, Mm. 'di ba sabi nga, we are the average of 5 people na we hang out with. Ibig sabihin, mahalaga yung community mo. Mhm. Leia, kung ang community mo ay for example lang, okay?
mahihilig sa mga expensive bag. Okay, for Hmm. example, walang problema dun, okay. Oo. Pero ang problema is hindi ka na nakakapag-save. Most likely, sila rin ay hindi rin nakakapag-save. Mm. Pero kapag ang mga kasama mo ay puro, let's say for example, mga kakilala ko, puro Inglesero. Ngayon, ikaw na yung pang-anim, nag-i-English ka na rin, 'di ba? Yan ang ating, usual, effect sa community natin. Kung sino yung mga kasama natin parati, sila yung exposed tayo dun, so naa-adapt natin yung habit nila. So ngayon, mamili ka ng mga kapitbahay, mga kaibigan, mga ka-churchmate, mga na pinapakinggan mo yung mga kinukonsumo mo sa social media para ma-inspire ka lalo, 'di Oo. ba? Tama po sir 'no, salamat po. And last na lang po, Sir David, ang bilis ng oras natin. Ay, May listener po tayo dito, may viewer po tayo na nagtatanong kung gumagamit ng aircon pagkatapos, panay yung, 'pag-off nito within the day and on and off. So, mas ano ba, mas lumalaki ba yung bill dito sa aircon or anong dapat gawin sir para ma-lower yung bill? okey, dalawa 'yan. Kung ikaw ay may window type na aircon, para kang paypay ng paypay, okey? Paypay ng paypay. Ang problema kapag window type aircon, though medyo tipid ka sa upfront cost, ibig sabihin yung mismong price ng aircon na 'yan is medyo mura. Mm. Ang mangyayari is, kapag ikaw ay patay ng patay, dito na tayo magkakaroon ng spike sa kuryente. Hmm. Yan. Now, ito na, compare natin sa inverter. Medyo mamahalin ang inverter na aircon, yung mga may malalaking box. Pero sa katagalan, mas dun ka nakakatipid. Bakit? Dahil kung yun, paypay ng paypay, ito sa inverter, paypay ka rin, pero ang ending is, kapag lumamig na sa kwarto mo, hihina na yung consumption ng kuryente. That's why ito ang pinaka-mare-recommend mo ko. Kung ikaw ay may window type, i-timer mo 'yan. Lagyan mo ng timer, especially sa pagtulog, or di kaya i-focus mo directly sa gabi para maganda ang tulog mo. Kung ikaw naman ay may inverter, I always recommend 24 or 25 degrees Celsius is already good para hindi ka, okay, hindi ka mapapagastos ng malaki. Meron tayong mga nakakilala nakabili ng inverter na aircon. Ito na ata ang pinakamura sa merkado. At least 0.5 horsepower, at least 18,000. Mm. Medyo malaki ang investment, okay, upfront. Pero sa mismong bill mo niyan, in the future, magre-regularize 'yan, and I can guarantee you, naka 2,500 lang tayo for the longest time, and hindi naman 'yan part ng 33% na utility, okay? Probably that's only less than 10% of your utility bill. So, gano'n ang mismong thinking natin. Pero I hope na na-answer natin ang katanungan ng ating tagapakinig. Mm. I hope Ma'am Therese nakabulig ang answer ni Sir David. Sir David, maraming salamat po talaga 'no, malaking tulong po ito ngayon, sa hinaharap natin ng mga uncertainties and crisis. So Yes, one last, can mm. I add one bonus tip? Yes, Okay. sir. So sa ating mga kakilala na talagang gusto nila yung mismong kanilang transportasyon, will be really good. Well, ako ay dating, madalas na nagka-car. Mhm. Pero right now, I bought a second-hand motor and it was really good. Alam mo kung bakit? Dahil yung 300 ko sa car, 10 kilometers lang 'yan. Pero yung 300 sa motor, pang one whole week ko na. Oh. Imagine the level ng Mm. mismong tipid mo. And I can guarantee you, dahil nakabili ako ng motorcycle ng second-hand. Remember, Hmm. dapat maayos yung motorcycle. At least 3,500 per month
ang aking computation ng matitipid ko. Multiply ko yan in 20 months, bawi ko na yung paggamit ng motor. Okay, and lastly, alam ko marami sa atin gusto induction cooker kasi gusto convenient. Pero ito na, sa ating mga kababayan na at least nakikinig, especially sa probinsya, pupuwede ka naman bumili ng uling, okay? Go back sa uling Oo. and I can guarantee you, isang sako ng uling, ₱30 only. Yan ang isa sa mga pinakamalupit na, hack, tipid hack ng ating mga kababayan right now. At least sa gabi lang nagagasol, pero ang breakfast nila naka-uling level. Alright. Ang galing. Or yes, Oo. alright. Sir David, may pahabol dito pero baka Go. puwede niyo na lang ma-discuss sa financial Sure. fitness, yung paggamit ng use power saver gadget, tama ba? Oo. Oh, yes, Oo. yes. Okay. Mm. Good. We will include that directly sa ating next financial fitness today. We will include it tomorrow para at least timing na timing, di ba? Sa ating energy oil crisis topic. Oo, oo. So David, maraming salamat po ulit 'no, sa time ninyo at sa mga ano 'no, mga kayamanan ngayon na-receive namin from you. Maraming salamat po, sa pag-manage namin finances at saka sa pag-manage talaga, well or to navigate 'no, sa mga krisis na hinaharap natin ngayon. Maraming salamat po ulit, Sir David, and see you next time dito sa Real Time. And of course, Sir David, may program po siya dito, every Thursday, 2:30 PM ng financial fitness. So, pamati kamo dira mga abyan. Oh, Salamat liwat, Sir David. maraming salamat din. Thank you, Leia. And sa lahat ng mga tagapakinig, thank you so much. And also, sir, subscribe directly to our mismong show. Okay, Financial Fitness today, 2:30 in the afternoon, Thursday. All right, Yes. see ya, guys. Bye-bye, sir. Bye-bye. And, salamat man sa kay Ma'am Liberty Indiape, kay Ma'am Marlene Estremadura, sa kay Jo Redola. Hello, Sir Jo, kag thank you po Ma'am Leia and Sir David sa tipid tips. God bless.